Magandang tanghali po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Paglilitis, Katarungan para sa Bayan. Ako po si Mark Castrodes. At ako naman, si Cathy San Gabriel. We're still coming to you live from the Senate para sa ikatlong araw ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Ang paghatid po sa inyo ng makasaysayang kaganapan na ito ng kauna-unahang impeachment case na inihain laban sa isang punong mahistrado ay mula sa pinagsanib na lakas ng PTV4, IBC, Radyo ng Bayan at ng local cable networks. Bago po tayo magpakilala ng ating mga kasama sa araw na ito para ipaliwanag ang nangyari kahapon at para ikwento kung ano ang posibleng mangyari ngayong araw na ito, punta muna tayo kay Sarina para ikwento kung anong kaganapan sa harap ng Senado. Nandito tayo muli sa Senado at nananatiling nakaalerto para sa pagpapatuloy ng impeachment case laban kay pagdinig sa impeachment case laban kay Chief Justice Renato Corona. Kayo na nga nakita na natin nagsidatingan isa-isa ang bawat miyembro ng magkabilang grupo. Kabilang na riyan si Mindoro 2nd District Representative Reynaldo Umali, Isabela 4th District Representative Georgie D. Agabaw at si Akbayan Party List Representative Arlene Bagaw. At kabilang sa dumating dito ang isa sa mga Register of Deeds and Land Assessors ng Pasay City na ipinatawag nga ng impeachment court kaugnay sa SALN ni CJ Corona. At ngayon eksakto alauna ng hapon nagsimula na magpapasok ng viewers dito sa Senado at kagaya nga ng nangyayari kahapon at nung isang araw, nagkaubusan na naman ng ticket or passes dahil sa dami ng taong nais masaksihan at sundan ng bawat pangyayari sa paglilitis kay CJ Corona. Si Chief Justice Renato Corona ay ika-23 Chief Justice ng ating bansa at siya pa lamang ang kauna-unang Chief Justice na sasalang sa impeachment trial. At yan muna ang pinakahuling detalye dito sa labas ng Senado. Balik sa inyo, Mark and Cathy. Maraming salamat, Zarina Lusuegro at Mark, maraming nga nangyari sa day 2 ng impeachment trial na laban kay Chief Justice Corona. Panuurin po natin ang mga kaganapan kahapon. Ibinasura ng impeachment court ang hiling ng kampo ng prosekusyon na pisikal na padaluhin si Chief Justice Renato Corona at miyembro ng kanyang pamilya sa impeachment trial. Base sa written decision ng presiding officer, ang pagtestigo ni Corona para sa kapakanan ng prosekusyon na nag-aakusa sa kanya ay labag sa kanyang right against self-incrimination. This is not a civil case. This is in the nature of a criminal case. So that is the very basic reason why the ruling of the chair was made. At dahil hindi pabor sa naging desisyon ng presiding officer, nagpahayag ng mosyon si Senator Judge Alan Peter Cayetano na magbotohan na lamang kaugnay sa request ng prosekusyon. Naniniwala kasi si Cayetano na bagamat hindi maaring tumestigo laban sa sarili si Corona, maaari naman anyang ipatawag ng impeachment court ang asawa nito at kanyang mga anak. Ang hinihingi pa lang po ng prosecution ay bigyan po sila ng karapatan na ipatawag ang mga witnesses. Hindi po tatanggalin sa mga witnesses na to ang karapatan nila na huwag mag-testify laban sa kanilang ama kung ito ay ayon sa batas at ayon sa privilege na pwede nila i-claim. Hindi rin po tinatanggal sa asawa ang karapatan na siya'y ma-disqualify to testify against the husband. Matapos ng ilang minutong pagpupulong, dinaan sa botohan ang mosyon ni Cayetano. All those in favor of the ruling of the chair, raise your hands. Please count. Taken. Okay. Those not in favor of the ruling of the chair, raise your hands. Ang resulta, 14-6 pabor sa desisyon ng presiding officer na huwag nang ipatawag si Corona at ang kanyang pamilya. Ipinagpaliban naman ng impeachment court ang presentasyon ng ebidensya ng prosekusyon. Ito ay matapos umalma ng depensa sa anilay hindi sunod-sunod na presentasyon ng Articles of Impeachment. Article 2 kasi, imbis na Article 1, ang nais ipresenta ng prosekusyon na hindi naman umano na paghandaan ng depensa dahil inaasahan nilang ebidensya sa Article 1 ang ipipresenta ng prosekusyon. Ang Article 2 ay patungkol sa umano'y non-disclosure ni Corona ng kanyang SALN at ang umano'y ill-gotten wealth nito. Why the deviation? Now, there is an allegation to the effect that there is a demand, public opinion, and so on, a newspaper. It is very clear, Your Honor, that in this kind of proceedings,
we are totally disregarding public opinion. We are totally disregarding what the press states, Your Honor. But in accordance with the oath of the members of this honorable body, Your Honor, it is stated that, that what should govern the ruling of this honorable impeachment court will be the conscience of these members thereof. There has been so many news releases insofar as the sullen and ill-gotten wealth issue are concerned. And therefore, it would be the best interest of the parties as well as the public for us to present evidence insofar as this issue is concerned. Kaya naman ipinag-utos ng impeachment court sa prosekusyon ang pagsasaayos ng schedule ng presentasyon ng articles of impeachment upang maipaalam ito sa depensa maging sa mga senator judges. Nagbabalik po ang ating coverage ng pangatlong araw ng impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Kagaya po kahapon, pwede niyo po kaming sundan sa aming social networking sites na Facebook at Twitter. Sa Facebook, PTV. Sa Twitter, PTV PH. At yung ating website, Kat? Yeah, meron din tayong, maaari nyo po kami mapanood sa www.angpaglilitis.ph at ptv.ph. At sa puntong ito, Mark, may mga makakasama tayo ngayon dito sa ating studio. Tama, at ang ating, siyempre, ang ating resident legal analyst consultant, nakasama natin kahapon, Attorney Joey Bernabe. At mapalad din tayo, Kat, siyempre. Kasama rin natin si Congressman Miro Kimbo, ang tagapagsalita ng prosecution team. Magandang tanghali po. Congressman Kimbo, kahapon po ay may mga mahalaga nangyari sa day 2 ng paglilitis laban kay Chief Justice. Unang-una dito ay yung hindi pagpayag ng Senado na ipatawag si Chief Justice Corona at ang kanyang pamilya, at ikalawa ay ang postponement nitong hearing. Is this a setback for the prosecution team? Well, I'm sure we could have done better, no? Malinaw naman yun. Pero sa matagal ko ring karanasan bago maging miyembro ng Kamara, ganyan talaga sa korte, no? May mga araw na hindi mo inaasahan. Although we were ready para makapagpresenta ng aming mga ebidensya, yung dalawang inaasahang testigo ay hindi rin nakarating, pero darating na ngayon. Setback sa amin yung tingin namin, yung hindi pag-i-issue ng subpoena naman doon kay Chief Justice. I think it's a setback not only for the prosecution, but for the entire crusade for transparency. Tingin namin ay napakahalaga at practically si Chief Justice has already waived his right against self-incrimination. Nung pinag-usapan niya at pinagtanggol ang bawat aligasyon doon sa na nasasakdal sa kanya sa harap ng Korte Suprema. Ang pinakiusap lang naman namin is, since willing naman siya at kinakausap niya ang taong bayan patungkol doon, dito yung appropriate venue. So sana dalhin niya dito yung pagkakataon. We're not asking him to waive his right against self-incrimination. In fact, pwede niya erase yun kapag may katanungan sa kanya na tingin niya ay mapipinsala siya o magkakaroon ng harm yung kanyang interest. Pero yung hindi magpakita dito, parang para sa akin ay hindi tama pagdating doon sa usapin ng transparency and accountability. Wala ho ba kayong planong humingi ng motion for reconsideration o para baliktarin nga yung ruling na yon? Dahil na-observe natin na medyo kulang yung debate at parang hindi gaano naintindihan ng ating taong bayan kung ano yung implikasyon nun. Dahil mahaba ang explanation ng presiding officer, medyo hindi naman ganun kahaba ang depensa ni Congressman Cayetano. Aren't you filing a motion for reconsideration, bringing this back to the floor para pagdebatihan? Ayoko na sabihin yung aming mga strategy, no? Kasi pero pinag-iisipan at hindi kami sumusuko sa usapin na yan. Yun din ang napansin namin, na tila yung proseso, bagamat napapaikse, ay tila na pipigilan o parang tuluyan na bubusalan yung pag-uusap pagdating sa mahalagang aspeto ng kasong ito. Tingin ko, marami, bagamat tinatanggap natin ang mga desisyon ng ating Senado, like any decision, kahit sa ating mga magulang, kapag nadidinig natin yung proseso kung papaano nararating yung desisyon na yan, ay mas katanggap-tanggap. Di ba? Pag sinabi ng magulang sa ating bawal yan, pag hindi pinapaliwanag sa atin kung bawal at kung paano umaabot doon, ay hindi natin mas tinatanggap kaysa doon sa pagbabawal o desisyon na ipinapaliwanag sa atin. Yun ang inihingi namin, that there is a ventilation of opinion and that we be given the right at least or the privilege to ventilate and debate on these issues. Napaka-importante ng mga issues. Attorney Joey, ito bang matter na to ay pwede pang iapila naman sa Korte Suprema? Interesting. Maganda yung katanungan na yan. Ayon sa ating batas,
lahat ng mga desisyon ng presiding officer dito at ng Senado mismo, theoretically, pwedeng isampa muli sa Supreme Court. Pero nasa judgment na yan ng bawat partido, ng prosecution at ng defense, kung ano ang nararapat na gawin nila sa bawat sitwasyon na hindi sila sang-ayon sa desisyon ng presiding officer or ng Senado. Attorney Joey, nabalitaan din natin na hindi nga mag-i-issue ng TRO yung Korte Suprema sa nagaganap na impeachment. What does this tell you sa posisyon or sa stance ng Supreme Court sa mga detalye or pwedeng mga issues concerning the impeachment trial? Yung desisyon ng Supreme Court sa ngayon, hindi naman final na sinasabi nilang hindi sila mag-i-issue ng TRO. Ang sinasabi nila sa ngayon, ang kanilang minumungkahi ay ang mga partido ng Senado at ng House of Representatives ay mag-submit ng comments nila dito sa petition for a TRO. Pero hindi pa naman nila sinasabi na hindi sila mag-i-issue ng TRO. So, meron pa rin pong posibilidad na maipatigil ng Korte Suprema itong impeachment trial? Merong posibilidad. Ngayon, ang katanungan dyan ay tama bang gawin ng Supreme Court na mag-issue ng TRO at pigilan ang paglilitis ng ating Chief Justice. Ngayon, syempre, karamihan ng ating taong bayan ang hinahanap ay yung katotohanan. Ano ba talaga yung nangyari? Ano ba yung katotohanan? At maraming magsasabi siguro na pag pinigilan ng Korte Suprema itong paglilitis, hindi natin malalaman ang katotohanan. Whether inosente si Chief Justice or meron siyang pagkukulang or violation ng batas. Kung Miro, in relation to this, parang ibang laban yun eh. Sa Supreme Court, merong pending TRO at gusto ng Supreme Court pag-usapan. According to Attorney Joey, sino ang mag-handle niyan para sa prosecuting team? Kayo ba ay magmamanifest, magpapadala ng mag-argue laban dito sa TRO o ang Senado magpapadala? Nag-assign na ba kayo ng mga abogado for that? Well, una ang talagang ina-address doon is the Senate kasi ang Senado ang naispigilin. Pero pinagko-comment din yung House of Representatives. Pinag-iisipan namin kung magpa-participate kami doon dahil sa mga abogado namin ay busy din dito at halos lahat ata ng abogado nakuha na ni Chief Justice. Biro lang. Hindi, pero ang punto ko po is I think it's a travesty if the Supreme Court will actually intervene, kung pakikialaman nila yung prosesong ito na malinaw sa konstitusyon, ay ito'y kaisa-isa lamang na proseso kung papaano mo evaluate at sukatin ang Korte Suprema para i-hold siya accountable. Talagang malinaw yun sa ating konstitusyon. Pero nakakalungkot naman kung yung kaisa-isang bagay na lamang na kasangkapan ng ating konstitusyon ay pipigilin pa nila. Constitutional crisis na ba ang tawag doon? Talagang constitutional crisis yan. Tingin ko pag ginawa ng Korte Suprema yan, ay ipinakita nila na kung dati may pagdududa, ay tingin ko magiging malinaw sa isipan ng mga tao na talagang hindi lamang si Chief Justice, kundi yung ibang mga maestrado, they're simply out to protect themselves. And I don't think they will do that. Congressman Kimbo, tila nabitin po ang taong bayan kahapon sa trial. Ano po ang maaari nilang asahan sa day 3 nitong paglilitis laban sa Chief Justice mula sa inyo? Well, umaasa po kami na sana po ay payagan po natin. Ito isang proseso po na kung saan ang bottom line dito is we want to get to the truth. Meron pong proseso dyan. Ang aming pakiusap dyan ay wag sana patuloy na hanapan ng iba't ibang malaki at napakaliliit na mga balakid ng ating Defense Council para pigilan yung pagrepresenta ng mga dokumento. Kahapon, alam na at nakita na ng Defense Council yung lahat ng mga dokumentong nandun patungkol sa mga titulo ng pagmamayari ng pamilya at principally nila Chief Justice. Meron silang kopya. Kung yung media nga may mga kopya na, sigurado ako nakikita ko hawak-hawak na rin nila. Ang aming pakiusap is sana isang tabi natin, kasi marami doon sa kanilang mga objections. Alam ko naman karapatan din yan ng ating Chief Justice na maglabas ng iba't ibang objections. Pero sana wag matulad doon na pinapatagal palalo at sa kalaunan parang napipigilan yung paglabas ng katotohanan. Pero yung pagpepresenta ng ebidensya, ito nakakalap natin sa ating mga Twitter, Facebook comments, merong teknikalidad din na involved at yung mga abogado nga weighed in on the matter. Paano kayo naghanda para sa araw nito dun sa technical na aspeto ng pagpresenta ng ebidensya? Well, pinaghahandaan din yun, Kabahagi naman yan. Nagkataon lang talaga kahapon
ay hindi dumating yung testigong custodians doon sa mga documents. So, pinaghahandaan yun. Pero tulad ng sabi ko, this is not a court of law. Because if it was meant to be a judicial proceedings, dapat ang nakasaad sa konstitusyon dito ay litisin ito sa isang korte o pagtitipon ng iba't ibang empleyado ng judiciary. This is in the Senate precisely because it is not a judicial proceedings. Malinaw po yun. So sana, parang hindi ang dahilan kaya nilagay ng konstitusyon sa Senado ay sa dahilan na ayaw natin maging masyadong nababalot sa iba't ibang teknikalidad. Just a follow-up, Kati, forgive me. Ang ibig niyo po bang sabihin kung na gusto ninyong i-relax ng Senado yung teknikalidad sa pag-identify, pag-authenticate, pagpresenta ng mga documentary evidence at mga witnesses? We don't want the Senate to relax. We want the Senate to embrace the real nature of an impeachment. At ang nature ng impeachment ay isang political process na kung saan nais natin tingnan o i-hold accountable ang isang public officer. Huwag natin kalimutan, no, na natutuon tayo doon sa usapin ng proseso, kailangan pangalagaan yung karapatan ng akusado. Huwag natin kalimutan na ang akusado rin dito ay merong napakalawak na karapatan sa ilalim ng konstitusyon. The very nature, you cannot bring him to the ombudsman. You cannot, a member of the Supreme Court stays there until they're 70. There's a justice there who is 54 years old. 16 na taon siyang nandun. Kahit anong kalokohan ang gawin nun, theoretically, you cannot bring him or her to the ombudsman. So, the court gives them that power, but the Constitution also requires them to conduct themselves highly in terms of moral fitness. So, sana ganun, no? Kasi hindi naman ito akusasyon sa isang criminal proceeding. Ito ay pagsukat base sa iyong panunumpa. Mark, napag-uusapan yung teknikalidad. Kahapon ay naging issue o napag-usapan itong kung ano ang unang tatalakayin na article of impeachment. Attorney Joey, base sa rules, ano ba dapat ang order ng pagtalakay nitong mga articles of impeachment? Dito sa ating sa ating rules on impeachment sa Senado, wala namang nilalaad na order. Okay? Lamang maraming nagsasabi na kung i-apply natin ang practice sa regular proceedings sa korte, kadalasan ang sinusundan ay yung order na inihain mo yung mga grounds mo. Pero walang nagsasabi na dapat yun lagi ang iyong susundan. Lalo na sa ganitong klaseng proceedings na gaya ng sabi ni Congressman Kimbo, hindi naman ito talaga judicial proceedings. This is something which is we call sui generis, ibig sabihin in a category of its own. So for these reasons and other reasons, pwede namang magkaroon ng ibang order ng pagpresenta ng mga articles. So ang prosecution ay tama lamang na magkaroon sila ng karapatan to present the articles in the order they so wish. Lamang siguro ang caveat o ang warning lang doon is magkaroon din ng adequate opportunity ang defense at ang mga senator judges na malaman kung ano yung order para makapaghanda rin sila. And I think yun naman ang gagawin ng prosecution sa araw na ito. Kung naalala ko yung communications group ng prosecution, nagbanggit kayo na may mga instances na yung isang testigo or isang dokumento would be relevant for several of the articles at hindi lamang isa. In the light of the order yesterday na ilatag ninyo ang inyong schedule, ano na yung magiging strategiya sa pagpresenta ng mga ebidensya? Karamihan kasi nung testigo halimbawa for Article 2, kaya di naman napiling simulan yon. Ay dahil yung mga testigo doon ay para lamang doon sa ground na yon. So, parang yun ang pinaka, kumbaga sa tinatawag namin sa litigation, ito yung pinaka hindi balbon. Ibig sabihin, makinis na siya, kapag tinawag mo ang testigo, hindi mo na yan ipatatawag ulit. Ang naging pinagkakaiba kasi dito is naniniwala naman kami, dapat ang defense magkaroon ng oportunidad din ng expectation kasi ayaw natin magkagulatan. Kung nagkaroon sana ng pre-trial, ay pwedeng mapag-usapan yun, pero hindi po nangyari yun. Pero let us be specific, no, that kahit nagpresenta kami ng argumento o pagdating doon sa Article 2 or Ground 2, pag nagpresent tayo ng ebidensya, halimbawa yung mga testigong aming dadalhin kahapon, alam na nila yon, may subpoena of which they were already provided. In fact, hindi sila nag-object doon. So alam nila kung sino yung mga magpapakita dapat kahapon. Pero so hindi po pwedeng sabihin nila na they need to object. Pero naniniwala kami na at least over the next 3 weeks, maisabi kung anong specific grounds
yung magiging order. Kung nagkaroon sana ng pre-trial, ay maganda. Pero para sabihin nila na kinakailangan sundin yung order ng exact presentation as it is filed, yan ay taliwas na taliwas sa legal procedure. Kapag ikay naghahain ang prosecution, pag ikaw ay naghahain ng isang reklamo o pinapatunayan mo, sa totoo lang, even in one case, pwede nga, if the case is murder, pwede mo simulan sa damages. Pwede ka magsimula sa dulong-dulo. Kahit di mo pa napapatunayan na merong namatay, kahit hindi mo pa napapatunayan may nasasakdal, pwede mo simulan sa dulong-dulo. It is entirely up to the prosecution to present. Ang importante lang is mabigyan ang depensa ng pagkakataon ng enough time para makapagtanong, which we were more than willing to give them. Meaning, pwede silang mag-cross-examine kinabukasan kung gusto nila. Ang detalye nitong ng proseso, mga technical na details, pag-uusapan natin in greater depth. Pero magbe-break muna tayo ng konti from this discussion. Pupuntahan natin ating mga kababayan ka. Ang tanong natin sa kanila, ano ang magiging epekto ng impeachment trial na ito sa bayan? Pusuhan po natin ang taong bayan. Ang magiging epekto po ng impeachment trial kay Corona, may papakita po ng Pilipinas na may justice po talaga dito. Palagay ko, magkakaroon ng restoration ng democracy sa bayan kasi nagkakaroon ng check and balance kung totoo ba na may kasalanan si Corona sa bayan or nagkakamali lang ang impeachment trial. Sa palagay ko, ang epekto ng impeachment trial kay Chief Justice Corona ay pagpapakita na stable ang bansa natin kapag walang corruption. Kasi ang issue yata ni Justice Corona yung mga tagong yaman niya rin . So tingin ko kapag may lalabas yung katotohanan dito, makikita natin na sa justice system natin, hindi nalalagyan ng mga West natin. President, walang pre-trial?